Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, inangaraw din ni basa pagayam, rugyan nga ibasa iti pagkasalitahan ni pagayam tayong korason, pinauluan na iti soldado. Sagudayan nga iti surat. Dear Manong Nemi, iti pa nagbalasang ko Manong Nemi ado digiti agar-arem kanya. Sana ka nakapagturpos iti college manong kapatamarikrikat kamlang. Sagat karasakit ni tatang. Iso nga kakakaasi ni nanang Manong Nemi nga mangisaksakad iti panagbiag mi. Tano maimbaga ni tatang agtrabaho mo ang agsakit tumanen. Gastos tumanen ti agas na manong. Inento tatalo kam nga kakabsat. Siyak tinauna Manong Nemi. Sumarno akabsat ko ket ni June. Uwan. Ken kastamaten ni Shirley. Siyak may nauna ni John ken ni Shirley Manong. Nagtrabaho iti restaurant kas waitress. Dito'y kung anam ammo Manong Nemi ni Victor. Agraya idi Manong Nemi ti NPA dito ilimi isud gapo ng ado dagiti soldado. Namamok ni Victor Manong Nemi iti restaurant nga pagpapayat. Naamuan na ti day off ko Manong Nemi ket imenak maten pinasyar. Iti day ta nga rabi wine nga ti kabigatan na ket day off ko. Limada idi nga may Manong Nemi nga nagbati digiti upat nga kakaduana nga isoda kanot agwardya. Nakauniforme da manong. Kahit mga sawan naka-duty da. Manta makanot patrulyada. Ninanang Manong Nemi tinangilukat tiri daw ket nakigtot. Ada kami di nga kakapsat iti salas nga buy-buy ti TV. Ay, siya pa ayaw. Ay, ay, awan tayo naman na pagbutkan nyo nana. Soldado at. Ay, datang ka rin tinakabut-butan. Ana? Ano ko na yo? Awan. Ano yung baga, Rabiyo? Umega ko mapasyarin ni Corazon, ni Ason. Eh, kisap ko. Mabut-butay nga man nga makakit-kita na igam mo nga paltong, sir. Kanti lang nga tayo uniforme. Pimambutay kayo kumakanyak. Da kami nga soldado ti protektar kada kayo. Ti biyagyo. Tagadisan ni kwayo. Kontra ka dagiti rebelde nga NPA. Angem ko na damat no ka dumasarket kwa na uyong ka kano nga soldado ti gobyerno ngam dagiti NPA. Dagiti NPA ket kadua kunada dakam kano ti kadwada. Kaya data na. Panang brainwash da laing ti pampanunod siyo. Panag-insis yung pedda. Ngam kumon kondrada ti gobyerno. Rebelde da nga ron. Awang ba't susustong ilablaban da?
Dagiti met opisyales dagit at dadadya ka nakatugaw, napindas ti biyag da, at dada nga agrigringat na pambantay. So nga, kumakit sumuko da, tumulong damang paduras ti gobyerno tayo. Ang saan nga dati trantang nanang, o may mangilawlawag ti amin. Dita ka di pastor ka, ay, sumbrik ka. Asaon, anak sa nga iling mo may mga pasyar kang ka. Ay bagbaga ko kang ka, ore namang mangigniser. Ngayon kaya't kung ibaga, no soldado, saan galangin nga gas asawa. No soldadong tumat lang. Manong naming inen anawak ni nanang. Nanang, di ka bayon ka nagbuti nga magibagit kasta. May binasmad lang nga ni prangkak. Ngayon bakit si putpud no? Lalalan. So, ita kayo beng. John, kan Bebsi. Listen nyo tita sa gahilin ni manang yun at soldado. Diyak dali. Ni nanang, tartarmaan kayo. Sinamok nga rod manong nami. Inpasanggir na arma na itiding. Ang mga nung bigla nga manalbuong data paltog mo. Abi namin no, may nakapasyahan ka na mandaman sa duty yo. Hanang mo tagbibayag. Kahit ko lang ang formal ng ipagkakang kata, I love you. Corazon. Sir, Victor ko na. Victor. Nangigmon sa amin ko na nanang mo? Ay, nanang ko? Nangig ko. Sa bali mo kami di pa mati yo eh. Nakamot nga soldado ti gobyerno tagbaling nga dakas. Ado kami nilid ng uyo nga soldado. Saan nga so aming nga soldado kat agap-abuso. Abayad, nakaama mo ka din? Naada ka din na simrat dito bala yung NPA? Mat pa eh. Sigun ka na kita nakasasalitan na kita NPA. Nasiyadda ka numet. Nasiyadda? No nasiyadda? Ang kumunkondrada iti gobyerno. Kalintagan mo met nga soldado, iti gobyerno nga magsalaknib ti pagilyan tayo kontra kadakwada. Magsalaknib kada kayo, agraman dagiti sa nikwayo. Sa nikwa? Saan ka di nga dagiti NPA ka daw-dawatan da kayo? Isuda ha? Hindi awmat pati may dito, di mawat iti bagas suno anyaman dito nga mamalinta nga dawatin ka da kami. Kinam ka nagdadawat da. Haan nga dawat da jay, at patpatulong da kano. Kahit adda da kita opisyalis da, na di pangulo da, kaya dumapay na nga to ti member ti komunista, nga dadat sa bali nga pagilyan, nga papaimas da, kaya din ta isuda, adada iti kabakira nga grigrigat. Kaya naman ka nagpalpalamada, awang orad mang suporta kada kawada, sanga da kayo, da kayo nga sibilyan. Ngayon sanga da that issue. Imayag dito tap na may bagaking katay, iba't patay ka. Anda ka din nobyom? Mat pa, yung matuda kita kararam kanyak. Diyak enam naman nga, ada soldado nga mangharam kanyak. Agbalinak to nga napudnuking ka, Corazon. Ay karikan ka. Sikakit-sikat dulaeng. Uri sa dinuman, tibak i-destinuak. Uri may destinuak di Mindanao. Sikakit-sikat dulaeng, tibabay tibiyak ko. Ala, paano nakpay, Victor? Kan adala ka na yung bagti, na-tricknak, no niya talaga ti marikriknak yan ka. Kinapudno naman nung name, iti may kaduwa nga gundaway nga panagkita mi kini Victor. Umuna, iti imay da ng restaurant, iti restaurant nga pagpapaayak, ang kas-waitress. Ken kada iti nga rabi nga panang pasyar na kanya ka mismo dito balay. At iti nesang sangayan manong name nga riknak. Ngayon kahit kung iwagsak dito nga rikna, agsipod ta jak kahit kunak. Ti asawa, iti soldado. Ti rason manon nami ket nakabutbuteng. Ti kunadan nga adda isuna addan ti maysa nga saka na manon nami ti ngarab ti tanem. Kasat pagsasauda. Ken maysa kunan ni nanang. Ay apo ay mamati ka manuno saan, Corazon. Ti soldado adut asawa na deta. Iso nga makiasawa ka, ken kuha na. Namnama nga danto pa sa bali nga asawa na sa bali nga lugar nga papanan na. Anya tayo mo, baka da asawa na. Awang kanupay nang. Naglakat mga ibaga nga umampay.
O rin no, dyan, nagpo na nga lugar, kada asawa na dyan. Kaya dito nga ni-decision, dito yung lugar tayo. Mga asawa man na yan. Ado, mabalingkad nga rin mga asawa at ado. Kahit ko asawa na kita. Ano sa dinumang papadan na nga destino, adas ang padan na nga asawa. Aday bilang asawa nga pututan na. So nga, hoy, usaram ta panunot mo. Saan ka mag-asawa ti soldado? Gabot ti soldado, kat adot asawa na. Ti soldado, kat delikado. Ang sipot na talaga nga, napagka di suna. Ha? Iti anyama na ka dito, kat no, adda ti pagrarangatan, kat posible nga mapuntaan, kat matay. Nanang, kung nadamat, uri soldado man muna saan, no dumtengan ti panawin, mapasama ka, mapasama. Andan to pala yung matay, nga naimas turturong lang, matay. Matay, kabutad na nayaw-awan nga bala. Nayaw-awan lang, ano to, aro din talaga puntaan da nga maltugan. So, sagsagaba kantula ang korason. No, dahil dyan nga victory, di mga asawa mo, na pakiasawa. Ngem, nakaturturay manong name na ito'y pusok. Mabalin siguro nga nakaulaapan ti panunod ko. Ngayon ka po manong name ta talagang umkis ti pusok ng mga bagbaga nga ni Victor ket ipatpatag ko. Kalpasan ti inim nga bulan manong. Inaklon ko ti panagayat na. Injaya na nga dangos ti kasar. Kastawa na ti panagkadkad dinanang manong name idinto tinitatang ket noan niya kanot decision ko. Saan nga sumupihat. Ngayon ni nanang ket talaga nga dinakaya. Ngayon awan ti naaramidan na manong. Gabuta, awan ti sabali mapaturay. No saan nga siya, kanda kami kini Victor. Dito yung lugar mi, manong name nga nagkasar kami kini Victor. Kat kalpasan ti makabulan, manong name, inyawid na kon iti lugar na. Uwain, manong name. Nadaan kami iti bukod nga balay, manong name, nakaroba mi, dagiti na kay kamangan. Aking ka, manong name, adda nagpitpitik, iti saklot ko. Dito yung lugar da, Victor, manong nemi, iti dakay destinuan nan. Kalpasan nga nagkalay sa kami. Kat makasangpit met lang, manong nemi, tinaldaw, no saan na. Kat umyan iti kampo. Ngam kayat ko manong nemi nga agawid. Nang ronan lang arodan, iti may pasangay ko na ti inaunang anak mi nga ni Lily. Kastawan iti nagsak mi manong taddan anak mi. Adadaitan nga agan anad ka, Victor. Awan ti magdanagam tao. Destinuak mat dito eh. Saka malagpig na eh. No kasta nga agkasapulan ti agresponde kami no. Adda mapasamak nga rinangat dagiti padami nga soldado nga adda iti field. Ikit-kit na nga sawin adda kalatutunag ti kampo. Manaksid no adda rumaot iti kampo. Kat siyempre mapasamak ti panakirangit mi. Ngam narigat ang mapasamak dito. Na natalagid kami mit iti kampo. Yung nakaspagarigan talaga kakadwam iti field. Kaya nagkasapulan dati responde, kapilitan nga rumor kami. Mapang kami agresponde, mapang kami makirangan. Nagbalimbent na singpet, manong name ni Victor, soldado isuna, ngem, jak pa'y nakita, jak pa'y hanapuutan, nga iminom iti arak. Kaya saan agsigsigarilyo. Pamanagnek manong name, dahil naganak kang kuhana, nasisingpet damat, ka nagdikakabsat na siya at nga pamilya manong name tinagtauda ni Victor. Pulis, ti maysa nga kabsat na. Idento tadda maysa nga doktor nga kabsat da. Nanayonan pa iti anak mi manong name iso da ito ni Rico. Junior, ti mo kayat? Ti Junior? Diya kayat, apay. Basta, nung pinastinagan mga Victor, sa di mo kayat tag Junior. Basta, nabibinas pa ti Rico kadi, Victor ket victory. Rico ket rich. Agbalinto nga rich dati anak ko ng lalaki. Dito nga liling anak ta. Agbalinto mat dito nga doktora. Sabi ko ma, Victor, tawan ditong dumteng nga nakana nga. Pasama kinibiyak tayo. Ano nga ba no, agikat ka ng soldado? Itapay. Anong itapay? Basta, diyan kayo nagigikat ng soldado. Sakto lagi ka, ito nagretiro ako. Iso akong pagdanagan siya tayo. Aramidek, iti amin na panaganan. Para ken ka, ken para kalagiti duwang anak ta.
At da idin manong nemi iti grade 1 ni Lily. Idin to saron ni Rico manong nemi posibleng ngayon to nag-grade 2 ni Lily kadag kinder tumeten ni Rico. Ako mati sa bali nga ramidek dito balay no di mga sikaso kanakwada manong nemi ak tagibalay. Ako mati mabaling ako na yan di kiti katugahak manong. Tano damat problema da mapanak matumulong kadakwada. Di kiti karuba manong nemi manakigayemak met. Kadag kiti kakabagyan ti asawa ken kastamatan di kiti karuba. Kasari mating kang masumarongkar itayan datatang nanang John kastamatan kaniya Vanji nga kabsat ko. Sumarasaro naman nga agasawan to ni John manong nemi tricycle driver isuna. Kaya nito to ni Vanji manong nemi kata isugsat kumuno na agasawa ngam ni John nga datang. Kaya dito mapasamak manong nemi amay destino ti asawa kiti adayo. Nasiset lang yung ikat ka nung iti umadayo ka, Victor. Awan di pagnanagam, taas nagmat lang nga. Italahin ka gayan. Awaling sakupin mo pa yun ti Isabela, Mountain Province, Kalinga, Apayaw. Unang parang agreera di kiti NPA sa diyay. Agtal na itong ilan. Iso ang pagdanagam. No, lagi dito agtal na ton. Agpedistino ak tumanan dito eh. Tapno, makadan na kayo. Karikiti duwan na ta. Anong problema ko? Bakit alis tumit lang ti komunikasyon itaan? Oray no madama ka makibgubat, mabaling kang katawagan. No, lagi dito ada signal, iti ayan may nga lugar. Tsak, edi palubusan manong nemi. O mga kunak no, o dadakas nga mapasamak kang kuana, mga asin na po Diyos, korason. Laglagay pem, Victor tinagan ko. Oh? Nakano sa Victor? Apa yung Victor tinagan mo? Saan nga sumerti bahala tabagim? Diyan mo't pinapadasan tinasugatan. Nidamgis kat sampay. Taapin amin? Namnamin duwag po palang nakilaban ah. Kasi, hindi mo nang saan nga kamputayan mo? Anda ka niti field. Hanggang balik, mga sinapo Diyos. Arami dagtami na pagkanaanan, Lily. Lily, ang korason, nadyamat anak kong inaon natin. Iso kami dito eh, anak, papa, madayo ka. Ang bakasyon ang tunggal tapos ti bulan. O na mamintuwag ang bakasyon, ito ba makabulan. Siya nga kasi, iti nga, ada ka nga kang kanayon, mamano na umiyang ka dyan kampo. Karkararag kayo, nga daklat akang kanayon ti natalgan nga lugar. Adaklat iti, hanga kang kanayon na kasasalakan niya po Diyos. Ni ating mga Rico, among ibabayan, ay wanam no ka ano, dobre ni mamang mo. Rico, saan ka ano naglukloko anak, ha? Ya? When papa, siyang petak mo siya ka na, agay-ayam mo no ka nga aramatik ti palpaltog ko, tuladan kamit nga makigubat, makilaban. Kahit kundong agbaling ka nga doktor. Doktor? Ni ate at agbaling nga doktor. Siya nga sakto man tagbaling nga soldado kas ka papa. Alawin na kon. Kadadan tilugan ko ni. Dadat pagluganan mi nga pagpaamyanan. Korasan. Victor, ano nadam na bagim? Dagitan na ta. Kaya karoon natin amin. Di ka mang liplipat. Abi ka mga malipatan ka. Si kakit di dati ko na dan. Mabayag ka lagad sa jay. Baka doon ada ka dyan kagayan. Ada pututam sa jay. Nadakam to sa jay Isabela. Ada manin pututam sa jay. Nadakam to jay apaya. Uno kaling ka. Saan to mapasamak na ita? Agtalin na ito nga da kayo iti panunod ken puso. Uwen. Tunggal ang aktivigad, awan sa bali nga panunutek, kung saan nga, di pa nakasalagnim ko, para ken ka, ken para kadagiti anak ta. Ken karoon ti amin, diyak pulos, umumpet ka niya po Diyos.
Sampai nga panahon tapos mapukaw dak. Kabata kayat ko. Nga may kanta tinaran niya masakbayan na kita anak ta. Agaywan ng tupay ka dagda ang puko ta. Manong nemi ni pagpintasan na kaddan din inel daw nga da komunikasyon mi iti asawa. Komunikasyon da karigid anak ko. Gabo iti cellphone man. Nga madaman da kita makalawas manong nemi nga saan mi ang makontak kan saan na kami matakontaken. At dada siguro manong nemi iti lugar nga awan signal. Manong nemi manipod. Iti mamano nga panagbakasyon ni Victor iti dan nami nga giina. Maululi lang. Ure no kasta nga tawagak kat makasarita. Sabali lang no adda iti danak. Sabali lang manong nemi no adda isuna nga makita. Sabali lang no adda isuna nga mangarakop kanyak makinarakop kain narakop ko, kain nagek ko. Adda na kiti rabi manong nemi nga alimbasagan na. No manan bumangon na nga mga alat idanom uminumak. Kasla kang kanayo na mawaw manong nemi. No kasta nga bakasyon manong nemi awisag na kita anak ko yung kamagbakasyon iti ayan na ng tatang kinikabsat ko. O na, kumusta ti asawa ti soldado? Naragsak na. Sus, naragsak. Ininto ta, naidestinon ni Victor sa bali nga lugar. Saan nga sa lugar da? Nga nakikabangam. O rin na makasalita mo't lang. Pasaray. Okay da ang pasaray. At di mo nga ta mapanunot. Nga maililiw ken ka. Una, maililiw. Kat mailiw kamit ken ko na. Kat nung mailiw iso na, kat awang ka. Jesus apo ya. Nagalisto lang iti panang kulding na ti babae nga kursunada na. Sakit ag kursunada mat ti babae. Nang rona kat guwapo mat nga ron ni Victor. Alaga bagay kang kuwanat soldado. Kasla Ramon Revilla. Mimat na. Ay, apo ay korason. Kutimam, digitiluam, numaamuam. Nga dagayam sa bali nga kadandanan ni Victor iti lugar ngayon na. Man pedamag ko. Orayam ka di pala nga dumanong kang kareta nga damang. Ikatagdada nga panunutan nanang. Basta agtalingan ti panunod ko. Napudno kanyak ni Victor. Awan to sa bali nga babae ti biyag na no saan na siya. Sisak laing nanang, sisak laing. Oh, alagat pagtalo na data di panuot mo nga siksika lang la. Ulit ang nga siksika lang. Ito unos ti ba katawen manon nemi nga na destino ti adayo Victor. Naminsan laing manon nemi nagbakasyon. Kapag biit pa kang kurak. Baga na edi nga ikarikatan na ti maminto at makabulan. Kita naminsan ti ba nagbakasyon na nagdardaras pa Kasla imay mismo ba no? Sanak pa nga, ang pa nga na ipantrik na kamailiw kang kuana. Ang loko mo tin, ako tinakam ko. Alaga nagan ano sa ka, nangarod. Kisok kinayat ko, nga nakaasawa at soldado man. Naging kang iti may sangal daw, manon nemi, napanag nga nag-shopping, hindi maawat ko siyempre. Siya kung umawat ti sweldo naman. Nagdiretso mat kanya. At pagpindasan ti asawa at soldado ta. Diretso iti asawa da manong name di sweldo da. Malasid no ada sideline da. Ngayon pag-chicks da siguro. Kasta ka nukit, at kita sideline da. Kung na makasapol da karagiti babae nga, da di babae ti mangtid ti kwarta. Ito namin sa nga panag-shopping ko manong name di ba sa nga department store. Ito takidi. Adamang dalapos. Nadalapos ko no, nadalapos na. Sorry. Bastos kanya. Nakalawlawan na ito'y dalan. Kung inramdan din ang dalapos kanya. Siguro kahit ba't makiamamon niya. Samet. At asawa ko noon. Oredo at anak ko. Grade 2 to na di naunan. Ngayon tilangam kat kaslaawang pa asawa na. Ha? Napindas ka. Saan mo ito? Aman. Asyagan ni Larry. Yung jahil at nakulap naman.
Inawat ko may, apo nagbarat, nagulap na, nga naglamuyo. Ada asawa ko, lari. Yung, diba nagkita kang balasan ka pa eh. Ada asawa ko, grade 2 nga rin ginaunan. Sa soldado di asawa. Ay, soldado. Alala, nakadistanuan na. Di amyanan. Oren no, umemilag pa bakasyon. Namnamin siya nga rin nagbakasyon. Iti onos di makatawan. Mabaling ka din hawisan ka? Hapi ko mga hawisan na. Dagbirianda. Panagkunat, kasapulam di kasasarita. Daman na kita anak ko kasasarita no ka. Sa bali na kita anak buwan, sa bali kanya. Ha? Amo ka mawaw ka. Mawaw? Ano ti bagbaga mga mawaw? Kaya mawawa ka, nakadut-inumag nga danom, mainom nga danom. Sa bali pa nakawaw. Oh my God, let's go. Kinunuha naman nung naimik, inala ng tiimak, at guyudan na. Agor ka, nga kadyak pa nakabayan. Ay, ba't siya akong di magbayan? Ha? Mano ka direta? Miss? Ito man, bayadak? Ala, lari. Aman, anong trabaho mo ka di? Mga pabisina, may sakang accountant. Basta? Iti, mga opisina ka di bangko? Sumilang sila nga, executive, very neat, panag-arawat mo. Thank you. Diya ka mo manong name no apay nga si Muro takat na pangkamtimay sa nga restaurant, dito'y kami nga nag-lunch, nalipat ako manong name. Nga naskin ko mga agawid tap no inak ilutuan na kita anak ko. Tabakasyon nga rod, Sabado. Tinaramid ko, tinawagak ni Lily manong name. Hello, Lily? Ay, mama. Makamukha ba sitin nga agluto te kanan nyo kini ading mo, ha? Ay, apay na. Dangamin na mamuk nga kabagyan tayo jay nga nagapos si jay ayan dalulo kini lulam jay probinsya. Kat nabay ka magsangkam nagkita iso nga inawis na nga nagmerienda ay nag-restaurant kami. Abang tanong dahil sa amin nga masidakit mangyawid akto. Yung oray mga rod basta gluto aklatan tinapoy. Sige, yoredak, tamangyawid ak na iwas nga si dain nyo. Sige nga rot, mama. Orayan mi tinaimas nga si dain. Umuna akong dahoy manong naiming nga panagulbud ko karagitan anak ko. Mom, ibilang ko nga rito at kararagsakan nga aldaw kanya tanamamuk. Taape ko ma. Ako ba'y asawak? Saan kumatsal sa lutsutin? Nagsayang. No kano pa nga namang mukan ti babae nga pakariknak ti ayan. Adamat kayo malasawa na. Soldado pa eh. Ala, lari no anyaman ti pangpagipom kanya. Simuro taklat, pagustong ka lang. Ken kayat ko ti. O may mga niti restaurant. Yun ito masit nga order ta. O ana. Ape, gaman ti ima. Magusto nga ron nga patpatpatan. Takait kong ipariknakan ka. Tibara ti dakwalap ko. Ala, lari. Ada asawa. Anya nga tanong, saan mo pala pang panunutan nga ada asawa? Ha? Soldado. Di mo kada mo nga, dagiti soldado na may destino dati. May isang lugar ka. Ipamuspusan da nga adamang pakapanti iliw da. Saan ba't nga so amin Guwapo ni lakay mo ala. Guwapo. O makita. Dito so pa awan mo na guwapo na maarawid dan tupay. Nito ka din lakay mo. Ay, saan nga tamat? Saan? Gapot na pudno kanya. Ing karina nga saan to nga makikarelasyon sa bali nga babae, nagalisto tagkari.
Amom, dagiti kas kada kami nga lalaki. Tay pagsasoomi nga lalaki kam tulat ta. Ket tumat babae, agbalin tumat nga ang ko na data amo dalang order nga at asawa na. Ganito ko na nga nabilag kami ni Ayat. Sa mesa, nagwapo nila kay mo. Nalaing siguro iso na itirumansa niya. Soldado nga ron, nalaing nagdakiwas. Nalaing nga mangan, di ba? Hindi lari. Isot ka bu na nga, maililiw ka lang. Mawaw ka lang. Imawat magtanakang kurasan. At tuyak. Kaarig ko ti Arbis ti Mayo. Tudo iti Hunyo. Nga mga iti panakaili mo. Mang palayas. Tapno. Saan nga agtalinaed nga namaga. Allah. Lari. Allah. Apay. Abi sulsurisugan na. Gabuta ka sa pulam. Kan ka sa pulang, men. No, diyak tumaaramin. Ipagpatag ko ti asawak. Diyak to kaya't kaliputan. Saan to? Saan to, kunak manong naming ng tikas diyan nga kinakulit ni Larry. Taori ti rabigat tumawag manong. Irantana pa'y manong naming nag-video call. Irantana pa'y manong naming ipakita ti bagina. Ala, Larry. Saan nga maaramid nila kayo mo tikas to eh? Saan nga hanang masagot eh? Tumawag kang ka di video call. Baka na sa baling ararakupin na ita nga oras. Baka sa baling arumarumansain na. Ang atamit, di ka di maili, di ka staya pamagi. Lari, kita mamit barukong mo? Ha? Ikata mamit tarawatem. Ori ti nga to lang. Para parigatam lang tabagim. Ori siyak marigata na. Api nga santa ni pepeso. Lari, adaywan nak please. Sartingan nak tadyak kaya tagbasol. Tilayang asawam tagbasbasol. Tilayang asawam ti may mayat. Ang mapipan ti iliw na. Sika nga roden. Adamat karbengam. Apa nga paritan tabagin. Kasapulan tiragsak. Korason. Isumamay ka. Ha? Intun bigat akita ta. Akita intun bigat. Tagpapastay tiragsak. Manong nemit kinalaing nilari nga ng sulisog kanyak. Kanti talaga nga riknak nga mawaw kat mawaw una yan. Tanabayag matin nga sa nga timawag manong nemi ni Victor. Kanjak matin taw-tawagan. Manipod idi addan ni Larry. Yan nakalalisto dagiti pasamang kalpasan ti talo nga bulan nga nagamamu kam kini Larry. Manong nemi nasulisog Nayano da kiti solisog, gapo siguro tamawawak, gapo siguro takasapulak, gapo siguro iti kinarukup ko. Naipaay ko di amin ko kinilari. Nagsangit ak kalpasan na manong. Ano di kasangit mo? Saan ka man ka nasaktan? Kapag saan ka man na Virgin? Hindi na ito yung ginaramit ko. Hindi na ito yung ginaramit talari. Hindi na ito yan. Apa nga liniputak na asawa. Gabuta kasapulan. Gabuta saan lang di asawang mga ramin. It's unfair. Araramid na di kas di asawam.
si kangay. Tataka din pa managkutap no. Ibaga ka, adam tin sa bali nga babae, ti biyag ti asawa. Soldado ngay. Anak ko matuso sa rin nagigya nga, anak aramidan dan, no, kahit na nga mapipantiilid. Ado di tayo nagiging babae, nga alis tulay nga masulisog met, o namang sulisog ka nagiging soldado. Ti soldado kat soldado, tulatore sa dun, ayan na, marami dan tulatatag soldado. Agkasapulang ka nagiging babae. So don't cry, sweetheart. I love you. Kat saan ka ito mabaybayan? Saan ko ito mabaybayan? Matagit duwang anak mo. Ibilang ko idang anak. Nung kas pagkarigan ta. Kas pagkarigan ta niya. Numatay ti asawa mo. Saan? Kahit nga matay ti asawa. Orisa mo kayat, numapasama kas pagkarigan. Anda iso na ti paggugupatan. Idin to tadagitay pasari ada may radyo, mabuhay ta TV, pasamak ti enkwentro, dagiti NPA, kada soldado, kada dagiti mairisa nga biyag, dagiti soldado, kas tamang ti NPA. Anya ta mo, makadumteng to ti aldaw nga stat mapasamak iti asawa. Di, awan ton ti problema ta. Oh, korason. Victor, iso nga sangkan kagsangit. Agragsak ta. At akarbing mga agragsak, parang sakin ka. Parang sakin ka. Ipaay ko ken ka di saan maipahin ni Victor ng asawam. Oh. Manong nemi masansanin. Maminsan ti makalawas manong nemi ngagsinnarak kami kinilari. At dabi may sagundaway manong naming aliplipas mila unay, idi vibrate ti cellphone ko. Idi kita, ala, ti Victor, ti asawang, iso tumutawag. Lisog batang. Saan lang ang video ko neta? Hanga video ko neta? Jay number ko. Hanga ti messenger. Lisog batang nun. Baka ipadamag nan nga. Nasugatan iso na kat matmatayin. Hello, Victor. Hello, sweetheart. Kumusta? Kastoy. Naset kami laing ka nagiti ang duwang anak ta. Na lili ka ni Rico, ada dito eskwela. Dito ta siya, kat adak dito balay. Adak ka dito balay? Madama kang kisistimara. Kahit malaglagip kang haron, may iliw ako na ikin ka. Kasi ka, ada ka iti field, ada ka iti kampo, ada ka nito detachment ni. Pasensya ka nun, diya ko na yung mga tawag. Pasaray, ang pukaw no katisig na atiyan mi. Ada pa di gundaway nga, madamatirangit. Iso nga siya, masakot bang tawag kin ka. Kahit, hanggang may masugsugatan, mga sinapod Diyos. Adaman na kita'y masugatan nga kakaduami, ang siyak. Amo ni Apo Diyos ting salsalakan na. Gawata, di na kaya't nga maulilat aman di kita'y duwang anak na mabalo ka. Tapos dumatungpal na kita rapatan. Masuportaran dati anak ta, panagbasa ng college. Rinto no, adan na makapagturpos dan, dan itong pagsapulan da, siguro, agri tayo tungutin. No, nigusyutan. No, saan da nga ginadayo. Kahit nasihat, anong asta? Di na kang pakadanagan. Orisak, di yung matunay pakadanagan, okay? Langlagipin nyo kang kanayon. Nga sanak nga may bayan ni Apo Diyos. Agor ka, adak dito bala ko lang imo na nga timawag ka sa diyan damama kini papa imbaga nga nakarakop ka nung katawa ka dari daw ti balay ha natapok kami so intergap ko ti amo da kadawang ka talaki na kakanuari mo har
Nakaawid akon. Sige nga. Okay. Kada lubat na to cellphone ko, i-charge ko ba? Okay, sweetheart ha. Ingat. I love you. I miss you. I love you too, Victor. I miss you. Anong nemi panagin ko kunan na nga artek? Diyos ko. Yung muna gaya mo timawag iti yan na katugangag. Nakita na kita ni mama nga. Limapas. Ala. Ang alis mo na nga nagpambar. Lari. Anong matagabutang mo? Kito rin man pa maamuan. Wala nga maamuan. Wala man pa maamuan na nga. Adan sa bali nga, mga arakop kan, mang bisbisito kan ka. Aramid naman. Hanggang maramid ka sawak tikas dyan. Mamati ka mo. Kit nakasayasayat panagsasalita na kanya. Kay Owen, kit si ka nakasayasayat at panagsalita. Yung panaging kuko na. Sigurado mo ka panaging kuko na. Di maganagan ka. Aging kuko na kaya nga doa. Manong nemi yaw awak lang numaamuan tit nagiti na kay kamangak ti aramidek iti anak dak. Ngam naanad kami mat manong nemi kinilari. Kada ora dalili kini Rico manong nemi aramidek ti amin tapno awan pa naghatap da kanya. Tano kasta nga rumwarak manong. Kang ganayon mat nga dalat itid ko kadakwada. Manong. At akang runa na kaming Sabado nga uno saan kat Domingo nagsinarak kami kinilari. Mamanulay na kitay saan nga Domingo kan Sabado. Tanong as nga sumang peta kon napamakisinarak kinilari. Dan tumaten sarabo dalili kiniriko or sa lusudan dan tuman napanak ape nga kanayon mo lang nga rumwarak handan to nga kununit at sarabo da. Naging kama nun nemi na itimay sa nga malen. Galat-latan man nung nemi nga nagsiddo karak ape nga tako na. Ape nga ta. Diyos ko. Sinurada itibigad. Bagid anak ko. Ni Larry. Una ni Victor. Pagkamanta nag-ring di cellphone ko manong nemi ni Victor ti tumawtawag. Sinong bata kang dagos? Victor? Victor? Ape nga, ano na kita mangmangig ko? Rani paktipaltog? Madama kayo makiging ginubat? Corazon. Ha? Natama anak. Ha? Diyos ko. Victor. Gara-gara tinaglingad at namatawagan ka. Imbagtad na signal ayan ko. Nakaro ka din na masamag mo? Nakaro ka din tatamam? Diyan ka mo naman nga si bala ti si Mrakit bakit Diyak mong kuti ti may sangat saka natamaan ti lupok. Ha? Diyos ko. Diyak kami napakadaan. May isang rebelde nga. Dati si Kiga. Naladawin ni tayo. Nakita. Balsag ko agad. Diyos ko. Victor. Saan, Victor? Saan ka matay? Victor. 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 Corazon. Laglagay pa awat sa baling nga babae. Tibiyag ko na sang siya. Siya lang, tipatpatig ko, kanipatpatig ko, tatagnanayo no, rada ko, tinagkay sa nga biyag. Victor, masapon nga mga riot kang kakaraginig kakaduam. Ada kami amin itipagad. Di mo no, manuntikas kanya ka nasugatan, natambang ka mga min. Ibag tada ito, napintas nga paglingling, anak. Sandang siguro makita dito, hindi kita kalaban. Hawang pulos di sa bali nga babaeng hinarakop ko.
Inag-agkaksik si kalaeng korason. Agbalina ka na pudnukan ka. Kapatawad sa bali nga papanunutek. Iti trabaho. No saan nga ti anak ay patungpal. Ti sinapataak nga pagrabangan. Ti panakasalaknib ti gobyerno. Ti pagilian tiyo. Tapno may kaktinaran niya nga masakbay. Na kita anak ta. Mabalin siguro nga. Dito yun ti pagpatinggan ti amin. Saan mo ko mabaybayan na kita anak ta, Corazon? Saan mo ko mabaybayan na kita anak ta? Manong name na hindi tinaudi nga balikas nga nangag ko iti asawa kalpasan na kitawanan ti mangag ko. Diya kon mangag pa iti timag na kan diya kon mangag dagiti renipak dagiti paltong. Siguro manong name ikit na idap ti cellphone na. Yung Victorak lang, Victor. Victor! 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 Pakawalan lang, Victor! Pakawalan lang! Pakawalan lang! Abasang kong imbaga na ita, nagpakawan ko ken ka. Itay anda pa lang puot mo, itay pa lang makasasalita ka. Pakawalan lang! Manong nemi dya ka muno apay kasla iti na italang ka nito nga na amiris ko. Nga may sak nga dakas kan manglilipot ng asawa. Nga dyan ka mo no, apay ng isulaing iti pa nakalawlawag ti panunod ko. Kalpasan nga nakulaapan ti panunod ko at nagturay iti kinarukup ko. Nga dati asawa nga mangipuspusta ti biyag na para laing ti panang tungpal na ti karikan sa patana iti pagilian. Kaya di panang patungpal na ti karina kaniyak. Ken karina ka nagiti anak mi para tinaran niya nga masakbayan. Pagka ka nagitoy nga mamiris ko ti kinapudno. Itata Victor! Victor! Nangig siguro manong name hindi kiti katugangak iti panagpukpukaw ko isong imayda. Nakalukat tiri daw manong name kit nagdiretso di tiyan ko. Corazon! Corazon! Ano na masama ka? Corazon! Di mawag ni Victor, mama, papa. Nasugatan, madama tirangat. Nasugatan, nagrabe ka no't sugat na. Kaimbilin na kanya, kasang ko baybayan na kita anak mi. Oh, Diyos ko. Natayin ni Victor, kasta ka di. Ito sumangpet na kita anak ko manong nemi. Naipadamag kung kadakwada ti amin. Kat kasta o ni metentisang sangit na. Manong nemi ti mawag aking karigatan iti panakakampu dagiti soldado ti probinsya mi. Nagdamag ak sa diya manong nemi no anya talaga dinapasamak. Kung natin may sakada kiti nakasaritak. Mrs. Siya asawa ni Korpo Victor ay ti may sakada kiti nasugatan. Nasugatan. Oo, nasugatan. Nakasalita kiso ng imbaga ng nasugatan. Naitara iti ospital, misis. Dada ti latest ngayon po. Limada nga naitara iti ospital. E rin to limamat iti saan nga na ospital. Naikabilin iti kayot mo sa uwin na taydan. Oo. Kaya iti lima, pakiramanan nila kayo mo. At dapay lang angis da. Inuting ospital ni nakaipananda. Sige. Adayo. Uri ka sanot ka adayo na. Inakdanunan, kasawak. Sige, misis. Uraib lang yung may transfer dito, yung pagkarigan. Ngayon, tiwanak ko na, kasla saan nga may transfer, baka no, mayawid tulayangan, mayawid dan tulayangan nga, at dadan itilungon, nga nabungon iti bandera. Saan? Saan naman nun na ita? Timawag ak manong name iti ospital ngayon baga tinakasarita. Inamok sa diyay manong name no kanya kasasaad digiti lima nga soldado nga naitara iti ospital. Imbaga tinagan manong name iti asawak. Madamdama pa'y kalpasan nga tati sa nga 10 minuto sa pinaguray ko. Ngayon bagada panaguray ko. Mrs. Dagiti talo nga soldado o kayen ti kasasada. Ngayon dagiti dua pakiramanan ti asawam. Kuha misis. Nagakuha. 50-50.
Sampai nga sigurado no, may salakan daw na saan. Diyos ko. So ang taramidan niyo, Mrs. Agkararag kayo kinapod Diyos. Agkamang kayo kinapod Diyos. Tani apod Diyos. Di makaisalakan kay Kuana. Inayabak na kita anak ko manong nemi. Nag-aabay kami nga nagparintumen. Magkakanakuhada manong nemi nga wan sa bali nga kindawan mi iti Diyos. Nusa nga ti panakaispal ni Victor. Manong nemi kabayatan nga karkararagag. Agbay-vibrate manong nemi ti cellphone ko. Ito naka-silent. Iti kitahik na sinot tawag manong nemi. Ni Larry. Larry. Malagip ko din ko na naman ng nemi. Nga numatay ton ti asawak. Nawaya kami ton. Yung saan? Saan nga iso dinawdawat ko? Diyak kayatin. Diyak kayatin, Larry. Diyak kayatin. Sa tingan na ko, Larry. Kamutasahan ko na kayat. Kanawa di sa bali nga daw, dawat ko anong nemi no saan, nga ti pa naka-ispal ti asawa. Kaya dawat ko ti pa makawan ti Diyos. Diyos ko, nakulaapan ti panunot ko. Inadipan na ti ginarukup ko. Nakalipat ka na kayo, Diyos ko. Iti man nga bulan. Iso nga pakawanan dak kuma. Kinikariknis ko sa konton nga ulitin. Agbiag man mo matay ti asawa, Diyos ko ikarik. Matay man mo nagsibibiyag ti asawa, kaya Diyos ko, jak to kaya, dinikarik ka na kayo. Kini magpakasig ka na kayo, Lord. Ipagbagapuyo kumakalig dito ang anak mi. Saan niyo kumapay lang alain ni Victor? Pang-aasi yun, Diyos ko. Ispalin niyo ti asawa, ti ama ni ti anak ko. Pag-aasi yun. Siyak na dusahin niyo sa nga iso. Kamuta siyak na nagbasol, siyak na ba nagbasol. Hinlakton kaya't nga ramitan ni Karik, Lord. Ikarik. Iso nga pakawarindak ko ma. Kanikan nagsabaling at tsansa. Ispalin niyo ti asawa ko, Lord. Pang-aasi yun. Manong Nemi. Numaning tumawag hak iti ospital. Nga makaskas di manong nemi nga di ba ibaga. Noan niya talaga ti kasasad. Aging kayong padamag da manong nemi. Tay kadwa. Tay pada ni Victor nga 50-50 manong nemi gat natayin. Diyos ko. Saan ko mamapasamak na ita? Iti asawak. Hello? Hello, doktor? Mrs. Pagdaldahan nyo lang tirik na ayo. Noon yaman ti mapasamag, rumag-una nga awatan titikilapod no. Nandiyan ka doon di asawa yung 50-50 itay ka talagang insukunan. Saan nga limaban? So nga natayin. Akit ti asawak, doktor? Ituloy na palang ti makilablaban. Siguro ka talagang pampanunutan na. Tay kasasaad yun. Tapos pagarikan ta, mapukaw yung iso na. Lumablaban pala ni Victor. Kaya tuloy yung tagkararag ka niya po Diyos. Tabarbaring no, agbaligan ni Victor nga lumaban ka ni patay. Tapno man na yun ang paidibiyag niya. Nakaturag ganda kita anak ko, manon na kalpasan, nga nakapangrabi kami. Pinilit ko lang tinangan manon nemi. Nagsubli-sublimet manon nemi di nakabsat ni Victor, kaya naganak kang kuha nga magpatpatib ka, tipakinakan niya. Iri-agring di cellphone ko. Ni manin Larry. Gur ka man ta, sungbatak man lang yan. Hello, sweetheart. Demonyo ka? Ano katawaan? Katawaan na ba ito maragsakan na? Ay, saan ko indawdawat nga matay ni Victor Saan ko indawdawat? Saan pa nga natay? Ken saan ito nga matay? Simibiyag ni Victor. Wala nga natay na kadwa na nga
50-50. Agdindigan ka, ba't radyo ka? Di radyo ijay, kagayan. Kat posible ako nada, nga pati ni Victor, nga nakarkaro ti tama na, kat posible nga matay. Lari, sa dengan akon, itapay sweetheart, tamat matayin ti asawam. Kay matay ka saan? Tsakong kayat lari. Di ka kanto ka na nga mailo ka na iti. Agad ka na rakop ko ken ka. Sweetheart. Ag-celebrar ta ket din. Umay ka. Una sakto umay din ha? Sakto umay din ha. Umay din ha. Hanggang umay dito. Kan sana kumigin ka. Kan sana kung makipagpagkita ka. Kung nabla siguro na ita. Namatay ti asawa. Imposible nga di ka tumailo ka nga. Siyempre, ag-asawa ka dumat manin. Katuray mo tulang di makatawan sa sawam sa tanto ang kasawa. Awan pagdanangam si Dad. Bigbigik to nagtaot kanyak. Nagdito anak mo. Ikarik. Sige na. Kinunak manong naimik at kinansel kong data nga tawag. Inidap ko pa kanin cellphone ko tapno saan nga makadisturbo na dyan nga sulisog sa tanas nga nari. Nabalabas pa manong naimi di may isang aldaw ken rabi na lumablaban ni Victor manong naimi. Irin doon kasta nga umay manong naimi dagi naganak ken kuana ken kakabsat na korason. Mama, mawatak trik nami ha. Uri da kami kita. Isla inawat minti kinapod mo. Kinapudungan niya, mama. Nga, mapukaw tayo ni Victor. Saan, mama? Saan kayo nga mo ko? Saan kayo? Di ka di amo nga lumablaban ni Victor? Lumablaban mga peso. Ngayon, kaduan natin kasta. Nga, tipagtungpanan na tumatlahin kat matay. Kumatos nga'y. Hindi posible kinaapo Diyos, mama. Iso ka saan ka mo pukawang tinamnama? Saan nyo iba kakanyak di kita? Ngayon, nalaklak ka nga awatin tayo di kinapod no. No itan nga, rugyan tayo nga awatin. Saan na ka sumuko? Diyak kahit nga awatin nga awanton ti asawak. Agbiag ti asawak, mama. Agbiag. Sige. Isot ko na. Napukawan kay man tinamnama? Saan kanyak, mama? Saan nagtumpul sa mapukawan tinamnama? Naging gama nung nemi nga isudan nga mismo ti timawag kaniyak ti doktor nga lang ipakaam mo. Mrs. Rumping mo na nga gaman ti kinapod Diyos. Stable ti kasasad ti asawa. Diyos ko. Gaman ka na kayo. Gaman kami kata kayo, Lord. Gaman kami. Nagrubot kami nga giinaman nung namitap na mapang kami mismo sa jay. Yati na kayo ospitalan ni Victor. Makita may kan makasarita mi nga mismo ta asawa nga amarigitan nako. Uwain man nung nami. Hindi makadanon kami sinapol mi nga dagos na sa dinutayan na dinamag mi na mabalin mi nakasarita. Apag pag-isunay, misis. Talagang alis to nga alanganin, alungan, ala pasublin, ti asawam. Kahit na kahit apasublin. May isang natured na soldado ti asawam. Sa alangan na kiti kalaban na, nga lumablaban iti gobyerno. No, tigat natured pa nga limaban kan patay. Eto mabali siguro madamdamalayan kan mag-rington, napautin turog na. Manong naimi ti bangir ti katre, isot ayahan di kiti duwangan nako. Ikigamanda ti takulap na. Kastama ti barangigim ko ti takulap na, manong. Iti agriing iso na. Victor. Corazon. Papa. Lily. Rico. Agaman ti kinabot Diyos, anak.
Nako, korasan. Sigurado ang indaw daw at yun, di ba nakaisalakan ko. Lagi diya pa. Sam kang nga ng sarday. Kastamet, kanyak. Kahit mo sawan, Victor. Adamad lapuot mo. Kaslawan. Imada. Talimabanak. Jack pulos si Mongko. Gabutan ng talinad kayo di panunod kayo puso. Saan kayo baybayan? Si bibiyagak. Isa na lahing ta. Taan niya. Napukaw konti may sasakak. Saan nga bali, Victor? Tilang sakam din napukaw mo. Tilang may sasakam. Mabalin tumit nga ipakatan ti artificial nga leg. Mabalin nga siya, di ba? Wait. Nga kasapulak ti sa rukod. Iso na lang ta. Sa anak ton nga. Saan ka ton nga makasublit ti serbisyo? Saanan? Nga madamat awatek. Gagangay deta. Una, adan tumadla binulan nga awatek. Iti pa nakadisable ko. Hanga bali. May salang sakti na po ako. Mabali na tumatimawag trabaho. Mapasamak doon di may kaduang plano. Nung retiro akto ko na nalawaw matidagay ti likod ti balay. Mabalin ti tutik traken na ti dinguhin. Kastat plano ko nung retiro ako. Tapos saan tayo ginadayo. Nasapo lang ako nito pa nag-retiro. Victor. Nakasasayad ko ni Apo Diyos ka na tayo. Kahit sabi ko taon doon tidumdumdeng pa nga. Ano yaman nga nakana, pasama kinibiyag tayo. Kalpasan ti dandani makabulan manon na adan na ipakat ng artificial leg ni Victor. Isa na nataka sa pulan na tamanong ti pa nagsarukod na. Tataan na ba't may pagnaunay manong. Remor kami nito ka ospital ka nagsubli kami dito lugar mi. Manong na yun tumawag lata ni Larry. Aking ka manong na yun nasakbay nga siya nakatakti SIM card ko tapos saan ako nga disturbo. Wait. Mapramplano din manong na yun iti panangaramat mi ti urnong mi. Tanang urno nga karisweldo da. Nga imbes, ngayon oray mi para ti panag-college ti gituduang anak ko. Kas nagtulagan mi manong naming negosyo min. Tap na di kasta, kada ti trabaho ti asawa. Nga trabaho pinadua, ang makapagtindulong kami. Kinasaritak ti asawa manong naming Victor. Ato ko man nakapatpatig nga ipakakeng ka. Nga naskan nga mamam. Gabuta. Saan to lang tang agtal na ti panunot ko noon. May baga? Kat sabi ko mata mapakawan na. May panggaptian niya. May panggap ti lalaki nga mang kurkuriro kang kan. Kurkuriro naglata. Oren ng karikon di bagi. Ngajak to maaramid. Ngayon karik. Nga oren nga tano awan gasat mo. Jak dun kayat karamidan. Iso ang tuya kita. Iti sangwanan. Nagparinto mga. Kung dumaot kang ka iti pamakawan. Sakak parinto meng. Napakawan kan. Victor. Napakawan kan.
Nabagawan kan kalpasan nga tumawad-tawad ka ti pamakawan ko. Edita, amom nga matmataya kon. Ha? Nangig ko ti ba nagpakpakawan mo? Edita, ti amom kit awan ako ni tilin niya. Edi samon nga parang kaskaso, kareta ko nang nga mangkurkuriro ken ka. Dahil ti pamatik nga, talaga matong palmot ka rin, na di mo itong maramit. Iba't patag ka korason. Kat mga watak, nung nagbaling ka man nga narakop. Tao ka lang nga, makalipat, tao ka lang nagbidot. Sino ko ma, nga di mamakawan ken ka. Idinuteng karik, nga tignanayon kat ayaten ka. Ura anyat mamaspasamak. Victor, nakasaysayaat ka, Victor. Nakasaysayaat ka. Nakasinsin out a pusong. Yan ikarik, ang balintong matangan sin out a pusok para ken ka. Ikarik, Victor. Owen, maliwan tatakin na rin. Sanda nga manunutan ti paydata. Tinalpas ka nalpasan. Awan sa bali nga panunutan darusa nga ting nagdamakit ni masakbayan. Ipusig kita di negosyo ta. Tap nilikas ta. Kadad na pangalan at urnungan ta. Para tinaran niya ka masakbayan na kita anak ta. Ni Lili, kahit kung agbalinto ka doktor. Irinto ta ni Rico, gabot ambisyon na matagbaling na soldado. Alakad ta, suportaran ta ni kita anak ta. Pabanti pa nagbinunig ta, awang pataod ka na kita kasapulan tayo. Kan kasapulan ta. Oh, Victor. Nakasaysayat kalaunay, Victor. Kanagyamyaman nagtasikatin sagod ni Apo Diyos kanya. Karik. Agbarilak to nga napudno kang katiag na nayon. Hanggang nga rod tinapasamak manong naimi, babayan ti pa nagtinulong mi, ti asawak. Nakaornong kami, kat naisakad mi, tinaranya ka masakbayan, dagiti tuwang anak. Natungpal kas karikagom ni Lili manong naimi, amay sa adoktora. Kaya din to manong naimi ta ni Rico. No, rekumadyak kayat, angam talaga nga isut na ikari. Gabot na may sa isuna, na kaming tarmada, tipagilan tayo. Awang pa yung asawa, digit anak mi, manong naimi, adadapang yung uno na, nga nagapuko ni John, kaniya, Vanji, akakabsat ko. Nabiksamot pa lang datatang kanina ng manong, naman pa managsaksakit idi ni tatang. Ngamiti, tada pagsapulanin, da John kani Vanji, kana pasaray mapapawitak mo't ida-idi, natatrangan na imbag, ti sakit na, kata saan nga simsimbro pa ti sakit. Dagiti katugangak, manunemi, napigsada mo't pala. Naman pa'y, your oray damit ti ba nagapuko da manong nemi, iti tuod. Hohen, tadagiti agbalinto nga puko mi kini Victor, agbalinto ba't nga to, ipuko di tuod, dagiti naganak ken kuwan. Dito nga rin ti pagkasaritak, manong nemi nga tinaminsan kat nakalipatak. Itinaminsan kat nayanudak iti solisum. Nga tinamansan kat nagbalinak nga dakes kan manglilipot na asawa. Siguro, ken sala nga siguro, na sigurado. Nga babay mat lang ginagawa Diyos. Na amiris ko kat nasilawan ti panunod ko. Tapos sa anak nagtali ni Ed, iti kinadakas. Sabi ko mama, nung name it at dawat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga di biyag, more power to your program anong and God bless. Tuwing nga tagyaman nga pagkaya mo, korason. Thank you mat kang korason.
iti panakiasawa iti soldado